laing. Mga kabarangay, tapos na itong pag-ihimay natin ng itong gabi, daon ng gabi. Medyo dry natin to. Ha? Laing! Laing! Masarap ang laing. Okay. Ikon natin ng konti. Distribute natin. Mga kon siguro to, one day. Ito, wala namang labas. Kung sa baryo to, maganda. Eh, wala tayo sa baryo eh. Dito tayo sa kon eh. Yan. Pwede na yan. Mga maghapon bukas, pwede nang lutuin. Kabartak! Luto tayo ti laing. Ginataang gabi. Or sa pinakasikat na tawag, laing. Luto tayo ng laing laing. Ito na yung drenay kong taro leaves or gabi. Yung gabi. Yan, dried na yan, mabango. Sasawagan natin ng konting ito ko lang to, arte. Sahog. Shrimp. Yan, lagyan din natin ng baboy para matuwa. Maraming luya, sabi ng tatay ko. Maraming luya. Bawang, sili. Asin, paminta. Gata, gata. Asin tayo, yung iba, alamang. Pero asin lang tayo, para bakit? Okay. Let's get it on. Laing, mga kapatid. Sinigang. They had pancit. They had sinigang for brunch. They had pancit for lunch. I know that one right. Wait, do it? Let me listen. Oh, no. Kabarangay, kailangan araw-araw may tagay.
Pampatagal buhay. Pakuluan ng konti. Sahog. Ayos. Itong luya ko, mga kabarangay, yung batang-batang luya ko. Mga kon lang yan. Batang-bata yan. Malambot. Malambot kasi bata pa yung luya. Yan ang mga masarap na luya. Masarap din to sa pangsigang. Pag ganito yung luya. Tatagtarin ba natin to? O ganyan lang. Pahaba. Pahaba. Bawang. Papaluin mo lang yung bawang na yan. Tapos, rough chop. Yan. Yan. Naintindihan mo? Isama mo yung balat. Ganyan. Ready na. Pero, ang importante, tagay. Tagay lang. Woo! Pwede yun? Tagay lang. Mapulutan. Almonds. Pulutan. Yun pulutan. Gayam. May isang pasayan, kanduang sili. Kabarangay. Pwede na. Sabil mo dahil tabawang. Layan. Dami na. Put everything. Walang apoy. Yun. Hindi ko tinadtad yung luya kasi ayaw kong may incorporate siya doon sa gabi. Kanya-kanyang style yan. Okidoki. Ilagay na yung gata. Ang gata dito kasi, natanggal. Ang gata dito, natanggal. Masyadong malakas yung apoy. Ang gata dito, nakalata. Hindi siya kunti lang yung apoy para hindi masunog. Dito, wala namang kakang gata dito. Nakalata naman lahat. Nangarod na
Pero masarap daw. Yan. Ay. Itong gata na to galing pa sa kwan. Parang kulang yung gata ko ah. Parang kulang. Tatatlo eh. Dapat 5. Uy. Parang kulang tong gata. Delikado. Lagyan mo na ng konting paminta. Para may twist ba? May twist. Ayan. Pakuluin natin mga kabarangay. Pag kumulo, ilagay na natin yung gabi. It's boiling. Lagyan na natin yung dahon na pinatuyo natin. Ha? Mabango. Kailangan makon lang siya doon sa loob. Ganun mo lang siya. Ganun mo lang. Ay. Hintayin natin kumulo tapos balik ta rin. Tapos lagay yung shrimp. Balik ta rin. Nakulo na. Huwag muna. Yan lang. Balik ta rin. Huwag masyadong hahaluin to kasi huwag hahaluin to eh. Yan. Ganyan lang. Nabaliktad na. Ganyan lang. Asin. Tansya lang. That's it. Nakatulong sa inyo ang mga serbisyo publiko ng ABS-CBN Foundation tulad ng Bantay Bata at Sagip Kapatid. Serbisyo po ang layunin ng ABS-CBN. Ngunit kami po ay hindi. Ayos na yan. Patayin na.